Ilagay ko kayo dyan, ha? Ilagay ko kayo dyan. Ito yung lilinisin ko. So, alam niyo ba, kapag foreigner yung asawa mo at hindi Pinoy, so, iba yung kultura nila, diba? Kahit gaano ka nakatagal sa ibang bansa, kung saan yung foreigner na pinapangasawa mo, meron talaga silang kultura or meron silang ibang ano sa atin. Ito yung na-notice ko kagabi, magkaiba talaga kami ni Mister. I mean, kahit magkaiba, no, hindi ibig sabihin na hindi namin mahal at isa't isa. Ano lang talaga, may something lang talaga na iba. You know? So, kasi po, nasabi ko na iba kasi iba yung style ko, iba yung style niya. I don't know if it's culture or just, you know, in person to person, yung parang iba yung hindi ko, I don't know how to explain this mga loves, pero yung feeling na gusto kong magsalita na parang hindi siya paminsan, hindi siya feel na makipag-usap. I think because yung ang hirap nito. Yung alam ko naman magkaroon ng conversation, pero yung parang and I think hindi din ito sa kultura na tinaano ko. Part ito sa yung parang pagka-different namin ng edad. Kasi si Tammy, of course, mature na siya. Kasi yung talagang, may time na talagang maayong among conversation. Yung parang maganda, yung parang tuloy-tuloy ang aming conversation. Pero paminsan parang dahil sa pagkabata ko, hindi man ako bata, 40 years old na po ako. Hindi siya tawag nito, hindi siya makasabay. Kasi nafe-feel ko kagabi talaga. Naghiga ako doon habang nandito siya. Na ano ko na, ano ba ito? Kultura ba ito or edad? I think sa edad. Kasi sa tingin ko si Tammy talaga ano yung katawan niya. Yung parang nag-iba. Hindi na siya yung Tammy na nakilala ko na very energetic. Ganun. Mag-iba na. I think natural na yan sa tao. Lahat naman tayo papunta doon, di ba? Pero, yun, sabi ko sarili ko, I think gano'n na talaga. Hindi na dapat ako magtanong pa. Hindi na ako dapat masaktan. Kasi paminsan, mafe-feel ano ako sa sarili ko ba na, hindi, iba naman. Kasi, iba naman si Tammy. Parang gano'n ba? Minsan, mafe-feel ko talaga na gano'n. Pero, I guess, accept the reality na ganito. Kasi kapag mag-asawa ka talaga na ganon, kasi makikita ko yung iba na mga bata pa yung asawa, you know, yung parang ang daming ganap. Pero kami ni Tammy, homebody talaga kami. Gusto namin bahay lang, ayaw namin yung mga kahit saan-saan. Kahit mag-out, kumain sa labas, mas prepare namin mag-eat out, dalhin sa bahay, mas prepare. Hindi naman kami yung parang takot sa tao, si Tammy, atukatib yan, friendly yan si Tammy. Pero mas prepare namin sa bahay. At yun, yung ibang couple na mag-booking, ganun ba, mafe-feel ko na hindi na talaga pwedeng mag-booking kahit sa labas. Kasi mapapagod na siya, yung parang, well, actually, hindi man siya mapapagod, mas sinisave niya yung energy niya para sa trabaho. Nag-ano lang ako dito, nagyaw-yaw ko kasi hindi ko talaga alam mga loves. Iba't iba talaga. Pero of course, mahal natin yung tao, pero yung iba yung gusto namin. Gusto ko naman dito sa bahay din, gusto ko kahit lakad lang sa labas, yung parang doon sa bungtod sa neighborhood namin dito. Kahit ganun lang, hindi talaga, parang ayaw talaga niya, hindi lang parang ayaw talaga niya, kasi ipang ilang beses ko na yan niyaya doon papuntang maglakad-lakad para lang sa kanang paaba. Kasi paminsan pinalakad ko yan, 2 years ago pinalakad ko yan dito sa paligid. Yung barefoot ba, na walang suot na chinilas para ma-feel niya yung grass, ma-feel niya yung earth. Diba? Iwan ko. Ngayon, iba na, hindi na din pwede kasi masakit na yung paan niya. Yun lang yung ano ko mga loves. Alam nyo, sa nanonood sa akin ngayon, lahat naman tayo papunta doon. So, kaya may time talaga masasabi ko na 40 na ako, dapat gawin ko na yung anong gusto kong gawin. Gusto kong umuwi ng Pilipinas. Uwi ako sa Pilipinas 2026. Pero
yung parang iniisip ko gusto ko nang gawin habang may energy pa ako. Kasi talagang guys, kung bata ka pa ngayon, nanonood ka, sabihin mo, kasi nga, nag-asawa-asawa ka ng matanda, hindi. Si Tami, hindi po yan sobrang matanda nung nag-asawa kami. Aabot at aabot talaga tayo doon. Kahit anong gawin natin, wala tayong magawa, aabot, tatanda po tayo. At yun na yung sasabihin ko sa inyo, na kahit anong gawin pa natin, sarili natin, doon tayo papunta. At yes, may time talaga na parang gusto natin, lalo na sa akin, no? Makarelate dito yung mga Pinay na may asawang may edad na din. Magkaiba ang gusto. Basta hindi ko magets. Pero yun, accept ko naman din si Mr. Alam mo, yung mga tao na magsasabi, kasi nag-asawa ka ng may edad na. Huli, yung nakita ko yung asawa ko, bata pa yan. Bata pa yan. Bakit kasi tumanda? Bakit kasi nagka-edad? Hindi mo natin mapipigilan ang edad. Hindi natin mapipigilan. Pag may edad na talaga. Kasi di ba ang iba? Kasi ikaw, nag-asawa ka ng matanda, so kaya ngayon, nalisi sa'yo. O sana all hindi tatanda, no? I think it's a water stain. You cannot get rid of it. But under here, you can get rid of some. Right here. Now it's kind of like... Yeah, it comes off there. It's enough size, so I'm just going to have to work on it. No, this one, you cannot force it, Tommy. What are you going to do? It's a water stain. It will probably slowly fading while it's drying. It's a water stain. You cannot get rid of it. Like, what do you want to do? Why? There's my baby. We're both old. We are both old, right, love? What happened? You can't get this wet, so... You got to go. Yes, please go in. Go away, please. I need to change the Sponge. broy punch. Oh, how do you call that? Sponge. Sponge, yes. I told you to lie it down on the counter. Come on, right here. Oh, come on, add more here. Lay it here. Come on, let me clean up. Put your thing here. Let it drip all over. Looks right. My knee is hurting, honey. I told you, kailangan kong kumuha ng bagong sponge. Ito talaga yung napakaganda kapag yung asawa mo is shopping ng shopping. Kahit sponge, mga loves. Ang dami sa basement. Kapag magpunta ka sa basement, ang daming mga stock. Kahit ano-ano, pati sponge ang naisipan niya. And then may sa trabaho, meron siya nakita ba mga sponge sa trabaho, bandul-bandul mga loves. Hindi ginamit, itapon nila ba? Dinala niya. O, diba? So, nagdubli. Kaya sabi ko sa inyo, ang dami namin ganito. Which is very useful naman din kasi ito. Kasi, alam nyo na, magagamit sa paghuhugas, ganun.